Alam niyo ba na kapag nilagyan niyo ang isda ng asin, pepper, bawang, luya, vinegar ay magiging masarap na paksiw ito? Wow, may napanood kasi akong ganon. English nga lang yon. But anyway, in today's video, this is a family paksiw recipe from Siargao Island. It's so simple, classic, and delicious. So, mag-start na tayo. So, in a pan or pot, ilagay niyo yung isda. Naglagay ako ng konting oil. You can use nga yung mantika ng baboy. Masarap rin yun. Yung ginagamit din namin noon. Then, salt and pepper. I always recommend freshly ground black pepper. Mas masarap. Tuba yung ginagamit namin sa isla. So, for me, ang mas closer na taste ay yung apple cider vinegar. Maglagay din tayo ng water. Sa lista naman ng mga sangkap, nasa description box lahat yan. So, growing up, marami talagang bawang at luya yung paksi. Walang gulay, walang onion. At naglagay rin ako dito ng jalapeno. Yun kasi yung available sa akin, pero sa isla gumagamit kayo kung ano yung sili na available. And then, pakuluan lang natin ito ng mga not pakuluan, let it come to a boil for probably mga 5 to 6 minutes over medium-high heat. Nagdagdag ako ng konting oil kasi mas gusto ko lang magdagdag ng olive oil. Wow. And then, let it simmer mga siguro 20 to 25 minutes or hanggang sa luto na yung isda at na-achieve niya yung gusto niyong lasa. That's it. Very simple, yet masarap talaga, guys. Sana i-try niyo and thank you so much for watching. And as always, you guys take care.